is your number one SM radio station. Love Radio. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Napakasama ko namang nanay ngayong araw na to. Madalas kapag uuwi ako ng bahay galing trabaho, nariyan na agad ang anak kong tumatakbo palapit sa pinto. Excited siya na makita ko. Nakangiti siyang sumasalubong sa akin para makuha ang atensyon ko. Tapos, ang sasabihin ko lang sa kanya, "Nak, dun ka muna sa tabi. Pagbihisin mo muna si Mami. Gusto ko munang maupo, nak, dahil pagod na ako." Halos ganyan lagi ang eksena ko sa buhay araw-araw. Magtatrabaho ako na maghapon sa ospital. Babalahurain ng mga pasyenteng walang pake sa mga paramedic na gaya namin. Tapos uuwi ako ng late na at pagod na pagod. Ang pasensya ko halos nasasaid na ng trabaho ko. Kaya ang pinakahuling bagay na gusto kong mangyari pag uwi ko ay yung may maliit na bata pang mangungulit sa akin pagpasok ko ng pinto. "Ano nak, ginawa mo na ba assignment mo? May ginawa ka na naman bang kalokohan sa school? Ba't natuloy-tuloy ng kwarto mo? Hinaan mo nga yung TV, matutulog na ako." Ganyan ang paulit-ulit kong dialogue bago ako matulog. Kanina nung tahimik na ang bahay at natutulog na ang anak ko, doon ko lang na-realize. Napakasama ko namang nanay ngayong araw na ito. Nagigilty ako sa ginawa ko sa anak ko. Nagigilty ako dahil hindi ko man lang naibigay sa kanya yung atensyon na hinahanap niya sa akin. Isang araw na naman ang lumipas na hinayaan kong lamunin ako ng trabaho at ng mga alalahanin sa buhay. Anak, pasensya ka na kung madalas kitang mabaliwala. Hindi mo naman talaga kasalanan kung bakit nagiging masungit si Mami. Alam kong bata ka pa at gusto mo lang naman na makasama ako after ng trabaho ko. Hindi mo deserve na masigawan at mapag-initan ng ulo. Hindi mo deserve na mabaliwala ni Mama dahil alam kong love na love mo ako. Kaya baby, ngayong gabi, matutulog tayong magkatabi. Itatabi kita sa kama hanggang sa matulog si Mama. 'Di ba gusto mo laging tumabi sa akin pero binabawalan kita kasi big boy ka na? Pero naisip ko, darating ang panahon na hindi mo nagugustuhing matulog kasama ko. Pag big boy ka na talaga, hindi mo na ako sasalubungin at yayakapin gaya ng madalas mong ginagawa. Kapag malaki ka na, hindi mo na ako yayayain sa kwarto para manood ng favorite cartoons mo. Darating yung time na madalas ka nang nasa gimikan kasama ng mga barkada mo. Wala nang maingay sa bahay. Wala na yung baby boy ko na nangungulit sa akin. Anak, kahit ang laki-laki mo na at ang bigat-bigat mo, ngayong gabi ay kakargahin pa rin kita habang natutulog ka. Simula bukas, nakangiti nang uuwi si Mami. Hindi na kita susungitan, hindi na kita papagalitan. Simula bukas ay ibang nanay na ang makasasalubong mo sa pinto. Pipilitin kong mas maging mabuting Mami para sa iyo, mahal ko. Ang kwentong ito
ay tagalized version ng trending Facebook post ni Shelly Lemley ng USA. Ayan tuloy, madaming mommies na nag-guilty ngayon. Oo, ayan. Kinurot ang puso. Correct. Sasabihin nila, oo nga, no? Ang sama ko nga palang mother. Hindi ka naman bad mommy. Tama, hindi masama. Hindi ka masamang mommy kasi kaya ka naman napapagod kasi nagtatrabaho ka. Tama. Para din naman sa pamilya mo. So Correct. that in itself is being a great mom. Correct. 'Di ba? Pagiging mabuting ina yung ganon, 'di ba? So hindi ka bad mommy. Wag mo talagang isipin 'yan. Pero syempre may katotohanan din yung sinabi ni Shelly that we should spend as much time as we could. Yung habang ako partner sa isang araw, siguro sasabihin ni Princess yung mommy, siguro mga 17,132 times a day. Ano pa lang yun, 8 to 10 a.m. Hindi pa kasama yung other 22 hours of the day. Mami. Alam mo, matik sa kanila yun, no? Kahit hindi naman talaga maming intention nilang sabihin. Mami, lumalabas talaga. Oo. Parang lagi Mami or daddy, mga ganon. Diba? So, 17,938 times, 8 to 10 a.m. pa lang yun. So, may mga times, syempre, na pag pagod ka, sasabihin mo talaga, magkakamot ka talaga. Sasabihin mo, diba? But there are moments that you will feel na parang sarap naman ng pakiramdam that I am needed. Yes. Kasi talagang totoo yung sinabi ni Shelly sa kanyang Facebook post na dadating yung panahon, gustuhin mo man na katabi ka niya o katabi mo siya, ayaw na niyang katabi ka. Gusto niya yung jowa niya yung katabi niya. Kaya diba? nga, hanggat kaya mong buhatin yung anak mo, buhatin mo kahit malaki na. Correct, totoo yan. Alam mo, meron akong isang friend, lalaki siya eh. Nung minsan, ginudge daw siya sa simbahan. Kasi yung anak niya is mga 9 na. So, syempre, medyo malaki na ito, di ba? Binuhat niya pa. Okay. Tapos nakatingin daw talagang masama sa kanya yung mga tao. Talagang inano siya, talagang sabi niya, tinitigan. laki-laki pa. Oo, tinitigan na masama. Yung isang nanay, hindi nga napigilan ng sarili. Sinabi sa kanya na ang laki-laki na ng anak mo, paano matututo yan kapag na ang laki-laki na, binubuhat mo pa. Simple lang yung sinabi nung kaibigan ko eh. Gusto ko siyang buhatin kasi gusto ko na mabuhat ko pa siya hanggang kaya ko pa. Buti yung gisan ba? Di ikaw magbuhat. Diba? So yun yung sinabi niya, yun, nasupalpal yung mami. Kasi totoo naman eh. As much as you could, habang kaya mo, pabuhatin mo. Kasi darating yung panahon na may mga sariling lakad na yan totoo yan. Naririnig natin yan. It's bound to happen. Kabisyo. Ako lagi ko yung sinasabi sa anak ko eh. Sasabihin ko talaga sa kanya na you're not gonna be, when you grow older, kasi excited niya, pupunta yun dito sa Love Radio. Ang dami niyang mga plans in mind. Kakausapin niya si Tito Diego, makikipaglaro siya sa yung mga tao dito. Basta sabi niya, mommy, when I'm in Love Radio, I'm like so busy. Sabi niya. Feeling empleyado din. Feeling employee. Tapos sabi ko, anak. Tinalo yung management. Sabi ko naman sa kanya, anak, you're disturbing all of them. Tapos sabi ko, but anak, when you grow older, you don't want to stay here na. You'll have your own friends. No, never! That's not gonna happen. But it's gonna happen, di ba? Totoo yan. Tama. Kanina nga may nakasabay ako sa elevator sa unit namin na, ano siya, bata pa lang siya, pupunta siya dito. Anak siya ng dati nating empleyado. Tandang-tanda ko yung batang yun kasi lagi sa lahat ng events ng Love Radio nandyan, nung nagdalaga na ayaw nang pumunta. Pinipilit ng tatay niya na umattend ng kahit anong activity ng Love. Ayaw na. Kasi dadating talaga yun eh. Na mauumay at iba na yung magiging yung area of concentration niya. Bakit ako attend ng activities ng office ng nanay o tatay ko? Meron naman akong sariling lakad na pwedeng gawin. Diba? Tama. So habang ikaw pa yung bida sa buhay ng anak mo, yung pangalan mo lang ang sinasambit niya kasi yun lang ang pinakamahalagang pangalan, namnamin mo. Totoo kasi yun. ang bilis ng panahon. Correct. Minsan kasi, or actually,
madalas na take for granted natin yung mga ganyang klase ng moment. Yung Yeah. pag-uwi mo ng bahay, hihilahin ka ng anak mo Correct. para may kunin na something. O kaya yung umupo ka lang sa tabi niya, sabihin niya ako yung mga anak ko, upo, daddy, ganyan. Minsan sa sobrang, teka, bababa ko muna yung bag ni daddy o kaya magbibihis muna ako sa kwarto until Tas nakalimutan mo na tinatawag ka pala. Oo. Tama. And minsan pag na-take for Hala, bad granted, daddy ka. Oo, totoo. Pag na-realize mo, oo nga, no, tinatawag pala ako nung anak ko kanina. And nakakakonsensya, nakakadurog ng puso. So, ito, call to para sa ating mga magulang na cherish every moment. Kahit yung maliliit na bagay na gusto lang hawakan ng anak mo yung kamay mo, o kaya gusto niyang tumabi ka sa kanya, o kaya bigyan mo siya ng tubig na maiinom. Lahat yan, namnamin mo kasi darating yung araw baka mawala din yan. Correct. Saka lalo pa yung mangungulit sila nasasama sa'yo. Oo, yung nako. iiyakan ka. Tama. Nako, talagang namnamin mo yung moment na yan. Correct. Kasi sa huli, ikaw yung iiyak. Anak, sumama ka sa amin, Totoo hindi yan. nasasama. Tama. Totoo yan. Yung ikaw pa yung kailangan, may mga ganito ka panlinyahan na, naklilibre kita. Alam mo yun? Yung kailangan mo pang suhulan. Di ba? Yung Totoo, kailangan mo pang totoo. suhulan para lamang sumama siya sa'yo. So habang ikaw lang talaga yung bida sa kanya at sama siya ng sama sa'yo, naku, namnamin mo talaga. Samantalahin mo yung Promise. pagkakataong yun, mga Oo. kabisya, because time flies. Ako nga, pag nakita ko yung sapatos na maliit lang dati. Oo, nakakadurog ng puso, Oo, no? na parang, dati ito yung sapatos mo, pero hindi na siya kasya ngayon. Tama. Ganun kabilis yung araw na lumilipas. Kaya namnamin mo yan. Correct. Diba na sa'yo hahabol, sa'yo kakarga, talagang ikaw lagi ang hahanapin niya every time na mawawala ka. Ngayon, pag lumaki yan, pag wala ka, hindi ka nahanapin yan. Hindi na, no? Oo. Mayayamot pa yung pag hinahanap mo siya. Yung mga dati na kinikiss mo sa Tama. lips, hindi na Oo, magpapakiss. hindi na magpapakiss yan, kadiri na. Oo. Kadiri ka na. Oo. So habang bata pa talaga, because again, time flies. Kahapon nga medyo na-weirdohan ako. Meron isang babae, nakita niya si Princess, tapos sabi niya, I know you, ganyan. Sabi niya, you're Princess. Tapos niyakap niya. Medyo ninenervous ako dun sa pagyayakap niya kasi parang Close sila. sobrang close nilang dalawa. Na parang tapos bigla siyang naiyak. Kasi sabi niya, namimiss ko yung mga anak ko na baby sila. Kasi daw yung niya, yung eldest niya, graduate na, tapos yung youngest niya nasa high school. Ayaw na daw magpayakap, ayaw niya magpakiss. Mga babae lahat yung mga anak niya. Yung pagyapos niya sa anak ko, talagang anak ko to. Kidnap Parang levels. inangkin niya no? Kidnap levels talaga. Alam mo ba? Okay, ate, gets ko naman. Hindi, pero ang sinasabi niya lang sa akin kahapon was that, naku, sabi niya, mamimiss mo to, ganyan. Kapag lumaki na yan, mamimiss mo. Kaya dapat, tama yan. You spend so much time, ganyan, with her. Kasi nakakamiss nila, promise. Ang mga anak Totoo ko, yan. ayaw na nila akong samahan. Ay. Nakaka-guilty ito lalo doon sa mga sa mga parents na nagtatrabaho. Working. Sa mga working parents. Aminin nyo, may mga times talaga na magsiselos tayo kapag sobrang close yung anak natin sa ibang tao. Lalong-lalo na sa mga yaya nila. Ako, perfect example yung sa akin. Pag kunyari, pinapatulog ko na ayaw pa matulog nung mga anak ko, tatawag niya, ate, parang asking for help na wag mo muna akong patulugin. Si daddy pinapatulog na ako, ayaw pa akong patulugin. Ate, help me. Parang ganun yung gusto niyang iparating. In a way, nakakaselos yun. Na bakit ganun? Nakakaselos. Kasi mas spoiled sila doon. Yun yung yun yung mga ng working parents struggles ng Yes. working parents. Selos sa mga nagbabantay. Tama. Usually pa sila pa yung unang nakakita ng unang lakad, Oo. nakarinig ng unang bigkas ng pangalan o kaya Tama. first words, 'di ba? Tapos hanggang kwento ka na lang. Kasi hindi pa nila na-catch sa phone nila, nakakainis yung ganun. Ay, nako, ang dami nakaka-relate sa ating Facebook Live na relate much sa kanilang anak na 15 years old na, yung iba 16, pag teenager na, nako. At lalo na daw ang struggle pag ang magulang ay nasa ibang bansa. Lalo na. Sobra. Sobra. Yung mga OFW natin. Nag-iiyakan na ngayon. Oo. Yung tipong inaalagaan mo yung anak ng ibang iba. tao, pero Totoo yung yan. sarili mong anak, hindi mo mahawak. Ang hirap Correct nun ka. kasi uuwi ka lang, di ba? Kapag graduation, kapag Kung makauwi- birthday, kung makauwi ka swerte pa. ka pa pag nakauwi ka ng graduation ng elementary, ng high school. Isipin mo, napakarami talaga ng ayan tuloy, umiiyak na lalo sila. Oo.
Tapos yung nakakadugo pa ng puso, yung pag-uwi mo, yung gusto-gusto mo yakapin yung anak Pero mo. hindi ka kilala. Oo, dead ma sila. Naiilang sa'yo, Naiilang nagtatago doon sa likod ng lola. Correct. Na nagbabantay, Tama, di ba? tama. Sobrang awkward. Aww. We all have our struggles. Lagi namin itong sinasabi mga kabisyo, if you are a stay-at-home mom, you are a great mom. If you are a working mom, you are a great mom. Kung ikaw ay nagtatrabaho sa ibang bansa, para lang may ma-provide para sa iyong kids. Hindi man ganun katindi yung oras na binibigay mo, di ba? But you are still a great mom. Yes. Ang sa akin lang, isa sa mga realization sa buhay na dapat tingnan din ninyo na tayo nagtatrabaho tayo para sa pamilya natin, para sa anak natin. Pero kung wala na tayong oras sa pamilya natin, sa anak natin dahil sa trabaho natin, marahil siguro baka may problema. So parang mag-calibrate ka ng trabaho na Correct. yung ginagawa mo yun para sa kanila tapos napapabayaan mo sa Ako, I really believe in life-work balance. Kaya yun. Kaya talaga. Kayang gawa ng paraan. Alam mo, never kami nagstay sa bahay sa sobrang pagrampa namin pamilya. Mga ano kayo influensya ni Dora Gala ng Dora gala. talaga, grabe kami gumala. Kasi totoo yun naniniwala talaga ako that you can pwede mo talagang balansihin Of course, mahirap. Lalo na kung talagang ang daming kailangan gawin. Pero pwede. Pwede talaga. Saka hindi mo pwedeng dahilan sa anak mo. Anak, hindi kita, wala akong oras dahil nagtatrabaho ako. Hindi pwede. Meron pa din. Actually, ito naman, kasalanan na naman to ng social media. May oras ka nga ng 1 oras para mag-Facebook para Tama. makichismis dun sa buhay ng may buhay Ano ba naman, what if you just spend that 1 hour, di ba? Nakasama Correct. yung Janakis mo. Quality time. Napaka-importante nun mga kaibigan kasi ayaw natin na na malaman na ang atensyon ng anak natin ay naghahanap na ng atensyon sa iba at hindi sa ating bilang mga magulang. Tama! Diba? Uy, nakatutok sa atin mga kabisyo natin from Baguio City. Hello! Live tayo sa Love Radio Baguio. Good morning! Ay, sa mga taga-Baguio, magandang Good umaga morning sa inyo. po. May mga nag-iiyakan doon ng mga nanay dyan dahil sa dahil sa kwento ng Mahiwagang Burnay. Ang daming relate. Kay kumpare Correct. natin dyan na batang-bata, si Ay, El El Capitan. Capitan. Nako, yun ang pinakabata Our talaga. favorite. Nananatiling sariwa yan. Sariwa sa kaya gitna ng lahat. Ano kaya Yan. sikreto niya ni El Capitan? No? Alam mo si El Capitan yan, parang strawberry yan Yan, bakit? Bakit? Pag kinagat mo, may asim. Yun! Tsaka may mamula-mulang mamula-mulang charm, di ba? Good morning to our mga kabisyo dyan po sa Baguio via Love Radio Baguio. Nakatutok din sa atin Pao Ballesteros, good morning! Hi, Paolo! Magpapasko na, hindi pa kami nakakakain ng ng masarap dyan sa yayamanin mong baler. Oo nga, grabe, yaman-yaman talaga ito ni Paolo. Grabe siya. Mamaya mga namin kumuha dyan for Oo. networking. Nakaka-lurks. Hope to see you soon, Na Pao. pinapabati din si Kenneth Gabriel Concepcion na lagi nakatutok sa atin na naiiyak daw dahil sa kwento na may wagang Burnay. Wow! Relate! Good morning! Salamat sa inyo. Mamaya, tuloy pa rin ang ating usapan sa ating Love Radio Facebook page. Corrected by Love Radio Manila. Happy birthday ng bonggang-bongga kay Councilor Noli Concepcion ng San Jose del Monte, Bulacan. Happy birthday! Councilor Noli Concepcion! Nako, talaga, ibang magserbisyo tong taon to. Oo, di ba? Happy birthday sa Enjoy Your Special Day. Ang dami nakatutok. Ang Extremely Espresso sa SM Clark. Kina AZ, Mariel, Jane, and Levin nakatutok sa atin. Good morning! Galing kay Oliver. At syempre, good news pa rin para sa mga kaibigan nating Chuper. Tuloy-tuloy pa rin ang ating Love Knows No Boundaries promo. Correct. At tabayanan nyo po yan mga kabisyo. Malapit na kaming mag-announce muli na mga pangalan na maswerteng super na mananalo ng libreng boundary. Ang Love Knows No Boundaries promo hatid sa atin ng Simdex D. Huwag lalabas pag walang Simdex D. Simdex D para tuloy at enjoy ang lakad. Via Love Radio Kalibo, Aklan. Nakatutok din sa atin. Happy birthday kay Shariz Maxine Tonel Sermon. Galing kay Kuya Carlo. Happy birthday din kay Dayan ng Gagalangin, Tondo, Manila. Ang dami namang birthday celebrators. Hello po sa inyong lahat. Maraming salamat. Ben Balasador of Love
Radio Kalibo. Good Yan. morning! Maraming Salamat. O siya mga kabisyo, thank you for tuning in. Maraming salamat dun sa mga nag-express ng kanilang pagiging relate sa kwento ng Mahiwagang Burnay. Again, ulitin po namin, spend as much quality time as you could with your kids. Cherish every moment with your kids. Treasure. Yes. Habang ikaw pa ang bida sa buhay nila. Kasi dadating ang panahon, lalo na yung anak mong babae, kapag ka nakadiscover yan ng lalaki, nakaw, mami! Marirealize niya may mas manang-mana pa naman sa mami. 13 anyos pa lang lumalandi na. Nako. Tayo dyan. Bago mag-13, tandaan mo, mami, kung kailan ka unang lumande. Di ba? Yung mga edad bago doon, di ba, namnamin mo na. Correct. Bago pa mahuli ang lahat. Di ba? No, tama yan. Cherish every moment. Di ba? Spend quality time with your kids. Correct. Isang malaking check ng pink na Or yung Love Radio Rojas din pala, nakikinig sa atin. Si Ray de la Cruz tsaka si Nelson. Yan, mayong aga sa inyo. Maayong aga. Good morning! Salamat Tony sa Shark. pagtutok. Thank you. O siya, dun sa mga kabisya natin na gusto rin mag-send ng kanilang nakaka-relate na story, pwede nyo kaming i-email sa amin. Ayan, email nyo po kami. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Tama! Gotta go mga kabisya! Enjoy the rest of your Lunes! Huwag ka na malungkot kung hindi ikaw yung nanalo ng loto! Tama! Kung meron kang kaopisina nga masungit ngayon, kasi nga mainit ang ulo, hindi rin nanalo sa loto. Maraming mainit ang ulo ngayon, maraming bitter. O siya, enjoy their day mga kabisya. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. yun! Ang 90.7 Love Radio. Love lang. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.